Ang gift niya sa sarili niya. Nilagyan mo na agad na car freshener dito. Oh, Ano yung pangalan ng card na to? Super Grandia po, LXB. Super Gandia. Toyota po. Ano si Barb? Wala, magsiseto na. Ito pa lang yung birthday gift mo sa sarili mo. Yung van. Wow. Mamaya mag-bus ride tayo ha. Van ride tayo ha. Ito po ang laman ng bagong van ni Barbie. Di ba? Kanyang birthday gift sa sarili. No? Kaya yung birthday niya, 30, di ba? Oo, 31. July 31. Ayan. Ano yung mga gamit niya. Wow. Thank you po. Thank you very much.